Sabihin na naman. Hoy. Okay. Bibre na sobrang taba. Hindi na makalakad. Choy. Nakakita po ba kayo ng 45 days? Ayun po, manok yan, 45 days. Charot, oy. Sobrang taba. Sobrang taba. Di na makatayo. Oh, selfie muna. Choy. Oy! Yung pamang ko. Pabilis na pula yun. Oy. Pagluto ka rin, mahal ka. Wow. Babae. Ito na babae nga naman ng malaki. Yan, iba. Ay mo na papapanong ka rin. Kaya talatagan. Ano, nalitayagin yung nabete. Wow. Uy, yabi, Megan. Patang magluto tamo. Hindi sama ang bibi. Balilutan bibi yung pakatalakad.